Hello. Day 2, we're in Alishan. That bus ride. Kahili yung bus. Welcome back to our channel. We are Dom and Bella, and in this new travel vlog series, lumipad kami papuntang Taiwan para sa isang long weekend getaway. Kasi naman, ubos na ang vacation leaves namin. Sa 3-part series na to, samahan nyo kami habang ina-explore namin ang mga lugar sa Taiwan na hindi pa namin napupuntahan. Game, let's go! So, dito na kami sa Alishan ngayon. And kanina, anong oras na ngayon? Mga 10 a.m. So, kaya na, bumawan kami mga 7 a.m. And then, 7:30, breakfast kami dun sa accommodations. Included siya dun sa rate. Yung breakfast may scallion pancake, na may itlog sa loob, may fruits, sweet potato, tomato, apples, pumpkin, dried plum. Okay naman. Ito ako dun sa pancake. Tapos may coffee tsaka milk. Oh yeah, may coffee with milk. And then may milk tea rin. So pinapili nila kami kung ano gusto namin. And then around 8:10, nagpahatid kami dun sa may-ari nung accommodation papunta dun sa bus station. And then around 8:40, 8:45, dumating na yung bus papunta dito sa Alishan. Yan. So mga 1 hour, Yeah. around 1 hour yung trip from yung pangalan ng place, I don't know how to pronounce it. Shizo, punta dito sa Alishan. Tapos sikat-sikat yung daan mo. Sikat-sikat. Tapos sa gilid siya ng bundok. Kaya naman, maganda yung mga view. Pero since isa kami dun sa mga last na passengers na sumakay, doon kami umupo sa nakatagilid yung upuan. Mas nakakahilo yun, di ba? So, yan, nahilo si Bella. So ngayon, dito kami sa Alishan na. Dito kami for the whole day. Marami kaming gagawin. Mostly trek or hike. Maraming makikita, yung mga forest, temples, yung ponds. Dito rin kami kain for lunch. More activities pa mamayang hapon bago kami bumalik sa Talk Chiang. about the tickets. Sa Alishan, yung entrance fee niya magkaiba if pupunta ka ng Alishan via public transport or via private car. If private car, 300 NTD yung entrance. If katulad naman namin na sumakay ng bus papuntang Alishan, 150 NTD lang yung kailangang bayaran. So pagkababa ng bus, may aabot yung driver ng isang voucher na yun yung ipapakita nyo sa ticketing booth ng entrance ng Alishan para malaman nila na 150 NTD lang yung need nyong bayaran. Wait, smile. Just in case hindi raw masyadong halata. Ayan, to the park. So, dito tayo papunta. So, ito yung map ng Alishan. Dito kami pumasok kanina. Nakalakad kami papunta dito. And gagawin namin itong forest trail. Tapos, andito na kami ngayon. So, yung route namin ay ito, paikot dito. So, marami kami maladaanan. Papunta dito. So, may mga ponds kami maladaanan. May mga garden. Tapos, ikot dito. Dito sa scenery. And then, pabalik dito. So, yan. Isang malaking paikot siya. Tapos, marami kami makikita along the way. Forest trail, let's go! May nakapayong na po uli. Dadaan yung train. Panoorin natin.
Hindi nila sinabi. Si Mimiya naman pala may-ari nito, guys. Yamanin, Mimiya. Oh, this is cute. I like this. Sister Spawns. Overall, masaya siya puntahan. Maganda, maraming puno. Para siyang park na nature-themed. Family-friendly, pwede sa kids, almost all boardwalk yung lalakarin. Friendly rin para sa mga matatanda, madali akyatin yung mga stairs and may mga CR everywhere. Napansin din namin na mukhang mahilig maglakad at mag-hike yung mga nakita namin mga tao doon. Pati yung mga seniors mukhang malalakas. Wow. Ito yung Big Sister Lake. Ang ganda. Pond pala, hindi lake. Maganda yung punta namin ng mga early November kasi wala masyadong tao. Meron naman pero hindi yung ganun ka-crowded. Actually, nag-expect kami na maraming tao kasi fully booked yung mga accommodation sa loob ng Alishan. Hindi namin sure baka dahil sa season na transition to fall na hindi siya masyadong pinupuntahan ng mga tao. Pero hindi rin kasi kami nag-book sa loob ng Alishan kasi either mahal yung mga accommodations or yung mga mura naman, hindi maganda yung mga reviews online. Nag-decide na lang kami doon sa Shizwo magstay, doon sa B&B na maganda yung reviews and well, maganda talaga siya. Homey, malinis, spacious, mabait yung host, okay yung breakfast and may mga trails na hinag namin nung day 1. So, andito na kami. Halfway through the forest trail. Punta na kami dito sa Shozen Temple. And then, paikot dito. The Sacred Tree. Ang pabalik doon sa baba. Dito na tayo sa temple. And, ito siya. Nice. So dito sa other side ng temple, may mga kainan. Pili na lang kayo. Mga 3 to 4 hours namin natapos yung Alishan. Kaya raw ng 2 hours pero we took our time to go around, take pictures, pumunta dun sa mga viewing decks, bumili ng food malapit sa temple, kumain ng snacks sandali. Yung Alishan, mahirap siyang gawing day tour, especially if galing kayo sa mga mas malayong mga lugar. Kasi from Taipei pa lang, 1 hour papuntang Chiayi via HSR. And then 2 hours from Chiayi, papunta naman to Alishan. So, kukulangin kayo ng time if galing kayong malayo, tapos gagawin nyo lang na quick stopover yung Alishan in a day. So, siguro, ang recommendation namin, best to stay nearby, if not within Alishan, nearby Alishan, katulad nung binook namin na B&B doon sa Shizwo. After that quick stop for some snacks, direksyon na kami dito sa Giant Trees Boardwalk tsaka Sacred Tree Station. Ha! Meron agad na. Ang laki ng tree. Wow, galing.
biglang sa area na to, foggy. Ang galing. Grabe. Sobrang foggy, ang magical. Kailangan nyo mag-book ng maaga kasi maaga nauubos yung mga accommodations. May kasama kami sa bus na narinig namin na nahirapan din silang makahanap ng accommodations. Isa na lang daw yung natira nung check sila online sa Alishan and then mahal pa siya. Hindi rin namin na-try yung Alishan Railway kasi fully booked na rin siya. So yun, yung isang tip talaga from us is kung gusto nyo gawin yun, make sure na book ahead of time. Kung magka-plan pa lang kayo ng Alishan, check nyo na rin yung availability ng train tickets kasi mabilis din magkaubusan. This is the number 28 giant tree. It's one of the biggest tree here. Oh, it's 1,000 years old. Wow! Laki! Wow. Healthy. Galing. Ganda ng branches sa taas, oh. Kakaiba. Wow. Pero for us, parang okay lang din na hindi namin na-try yung train kasi preferred namin talaga lakarin paikot yung buong Alishan. Na-immerse ka talaga kasi maganda yung place, na-preserve nila yung ganda, na kahit logging yung history ng Alishan, naalagaan pa rin nila yung mga magandang puno. Well, yung mga natirang mga puno ay hindi maganda for logging, like kunyari hollow yung loob. Pero amazing pa rin, lalo na yung mga ibang puno na more than 1,000 years old and sobrang laki. And we're done! We're back here. Starting point. It was fun. So overall, nag-enjoy talaga kami. Sobrang worth it kahit malayo. Worth it yung Alishan for a long weekend trip kahit dayuhin mo talaga. Especially if mahilig kayo sa nature trip. Matutuwa kayo pag ikot nyo sa Alishan and ma-experience nyo yung ganda ng mga views, ng mga puno, ng nature around Alishan.